What's up mga moms, mga paps? Hello! Mayon, ayan. Ang ganda talaga ng Mayon, walang kupas. So ngayon, papunta kami ng Daraga. Kasi i-meet lang namin yung iba pang motovloggers, Uragon motovloggers. Actually, nung una, hindi namin talaga sure na makakasabay kami sa meetup nila. Kasi nga, it's my dad's birthday today. So medyo busy din ako at the same time. Mahirap tumakas. Kasi special location yun ng father ko. Pero still, eto, nakagawa kami ng paraan. Nasa resort na naman sila until now. Mamaya babalik kami doon. Napaalam lang kasi ako na may meet lang kami sa Daraga. Then babalik lang naman ulit bago kami bumiyahe babalik ng Cavite. So yan. Anyway guys, gusto ko lang shout out si Paps Video Motovlogs. Yun nga, thank you so much sa pagiging tulay namin para makahabol kami sa meetup nyo. Ayan. Pasensya din kung kayo ng umaga di kami nakapunta sa Alubo. Yun na nga kasi busy and may okasyon. So anyway guys, update na lang ako kapag nandun na kami sa venue kasi may kalayuan pa ng konti. And medyo kailangan na namin magmadali. Yung usapang alas 4, scam na naman. Ayan, pag na-scam, ganito mga ginagawa eh, nagmamadali na. Pero still, keep safe guys. Update na lang ako ulit. So ayun guys, nandito na tayo sa Daraga. Malapit-lapit na rin tayo sa Shell. Meet na natin yung motovloggers, lalo na yung mga taga-Sorsogon kasi may iba pumunta naman dito. Eh, dito na sila. DSB, touchdown. Wala talaga po ilang enjoy ko. Alright. Hi! Kamusta yung Ma'am, may mag-ahay sa'yo. Ha? Hi! Uy, ko na dyan! Sa wakas! Hi pa! Iba na pag may ano. Wala pa yan. Oo, iba na oh. Hair na. Babae na ako! Zed! Uy, happy birthday kay Father Mo. Oh, thank you! Happy birthday po kay Father Mo. Thank you, thank you, thank you, thank you! Thank you so much! Thank you. Thank you! Sige, sige, sige. Thank you! Hi! Ah, sige po. Thank you po! Thank you! Saan na yung ano, lumpia? Ay, ubos na! Sayang, inabangan namin yung lumpia. Alright. Thank you! Sige. Thank you po! Thank you! Ah, sige, sige. Thank you! Ah, sige po. Thank you po. Spider. Spider na! Hi! Thank you po! Tila-tila na lang kayo, tila-tila. Dito! Ah, sige, sige, sige. Ah, thank you po, thank you po. Ah, sige, sige, sige. Thank you po, thank you po. Oh, relief. Outin niya ba? Pahingi daw po siya na. Ah, sige, sabihan mo na lang siya. Okay. Ah, okay, okay. Sige, sabihan mo na lang siya. Dahil ng eleksyon, iboto. Hoy, boto, iboto. So, yeah. Para may parilip lang tayo dito, ah. Eh. Kayo, ma'am? Oo, eh. Kasi may mga meeting kami, may mga gawin pa kami next week. For the second time, nag-release kami. Sige pa, kaya mo na problema. Picture man. Ah, sige pa, sige pa. Nice. Thank you, thank you pa, thank you pa. Sige pa. Thank you pa. Ah, sige, sige. Sige, sige pa. Ah, sige, sige. Okay. Thank you, thank you. Thank you. Thank you po. Salamat po. Video to. Ang thumbnail lang yan mo sa akin sa Facebook. At shoutout daw si ano, yung teacher mo, ay kaklase mo daw dati, si Rudy Blobos, taga Pilikaw. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Ah, sige, sige. Kamote! Hey! Ay, ikaw ba? Sige ka. Sige. Kapag na. Photoshoot! Cellphone mo. Yan. Thank you po. Thank you po. Guys, pa-shoutout daw kay Rudy Blobos. Kasi shoutout ko siya. Oy, pare, kilala ka pa daw ng ano ni Casey. Natandaan niya pa pala ako. Oo, kinukwento ko nga niya sa akin eh. Sabi Ano? niya yung friend niya daw na ano, motovlogger na rin. Sabi ko, baka sino ba? Sabi niya, si Downshift Isa, ito tropa. Sabi, tropa na rin namin yun eh. Ah, nasa Kiligaw pa siya? Kiligaw pa rin siya? Hindi, nasa ano na siya, nasa Masbate Police na. Ah, okay, okay. Nag-asawa na rin. Ah, I see. Buti naman. Ano gagawin? Sasabihin? Alam niyo na sasabihin. So, ayun o. Shoutout sa mga Uragon motovloggers. Maraming salamat sa pag-present. Yay!
Hindi ko na-expect na may mga pupunta. Pero gano'n pa man. Sorry kung hindi kami nakapunta nung kanina kasi busy na talaga. Pero yun nga, maraming salamat sa suporta. So yun, y'all know the drill. Right safe, peace out. Thank you, thank you. Thank you po. Salamat po. Salamat sa inyo lahat. Salamat po. Lagi ka na. Thank you, thank you, thank you. Salamat. Thank you, thank you. Salamat ha, salamat. See you soon. Next month or sa susunod. Ingat kayo. Oh, salamat po, salamat. Ingat, ingat. Thank you po ulit. Salamat. Ako na Manila. Bago Cavite. Okay, okay, okay. Next month. Salamat po. Oh, sige, salamat men. Salamat. Thank you. Yes, thank you, thank you. Thank you. Ma'am, ingat kayo. Thank you, salamat, salamat. Thank you sa pagpunta at pagbisita. Ride safe. Thank you, salamat ha. Ride safe. See you soon sa Cavite. Thank you. Sunod na lang. Oh, pag may tambike na lang din doon. Sabay na lang ulit doon. Oh, thank you. Salamat. Bye-bye. Bye-bye po. Salamat po. Thank you. Thank you. Bye-bye. Woo! Thank you so much. Surako Motovloggers. Warm welcome. Di lang yung lugar ang mainit, pati tayo talaga yung pag-welcome sa atin. Sobrang mainit. Parang sili ng Bicol. So yun, maraming salamat ulit sa matyagang paghintay. Kahit saglitan lang, thank you for the first time guys. Lahat natin nabigyan yung mga pumunta doon. And sa iba pa makipag-meet up, meron naman pong na-post na stop over si Vinci. Kaya kung may time po kayo na makapunta doon, doon na lang po kayo magbibigay ng sticker. Ayun. So yun, kami ay babalik na ng party ni Daddy kasi mamaya pa naman kaming 6 PM uwi. Ano oras na baby? Oh, may stay lang kahit konting oras. Saan ka? Saan ka sa likod ko? So yun na nga guys, update na lang ulit ako kapag nasa party na kami. Eh, nagpapaalam tayo ng maayos. Baka magalit na naman sila na hindi na naman ako nagpapaalam na maayos, no? Mahirap na, baka itakwil tayo. Wala tayong uuwian dito pag bakasyon. So yun, update na lang ulit. A few moments later. Eh, dito na kami. Naliingay na sila. Yeah. Mga baliw. Happy birthday! Di kasama! Sikat na Picture ka mo sa akin. Didi ka, didi ko. Hindi tama ka. Tata picture ka mo sa akin. Okay, guys. Puta, didi mag ako. Much later. Ay, hindi nag-vlog na ako. Nag-start pa rin lang ako. Sana makakula ako. Sa inyo ah. Tara, Paps. Ingat po, ingat po. Ingat, Paps. Salamat. So, shoutout kay Paps. Kay Sniper siya. Tropa daw siya ni Golden Boy. Tapos ni Russell. Yan. So, yan guys. Biyahe na kami. Sobrang dilim. So, bale mag-update na lang ako. So, yan. Shoutout ulit kay Paps. Nahabol niya kami. Kasabay namin siyang buong biyahe. So, yun. Ingat kayo lang. Shoutout mo. Smash 150. Sige, sige. Oh, shoutout sa mga member ng Smash 150 Philippines. RGE, Native RGE. Kumusta? Sige po, shoutout. Sa Kamote Naga. Oh, shoutout sa Kamote Naga. You pack. Joseph and Micah. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa inyo lahat. Pagka Michael. Salamat pa. Salamat sa paghintay. Salamat ah. Okay, salamat. Ingat pa. Salamat. Thank you, thank you, thank you. Kasi mo to sakto. Doon na lang siya. Bye-bye. Hi po. Thank you po. Mauna kami. Sige po, thank you. Salamat. Thank you ah. Ingat ah. Salamat po. Bye-bye. So yun guys, biyahe na ulit kami.
Salamat kay Pops Motosakto. Nagpagpintuhan sa amin. At least paano nakakawala ng antok. Nakakawala ng pagod. So yun. Ngayon guys, pisibakot na kami. Yung next stopover namin para magpagas bago kami umakyat ng Ragay. Ayun. Shoutout tayo sa mga naghintay. Salamat pasensya na kung sobrang tagal kayo naghintay doon. Gawa ng kami mabagal lang magpatakbo kasi naalalayan ko tong auxiliary light ko kasi nanginginig. Nag-loose na naman yung bolt. Kaya ako talaga nainis. Ididikit ko. Ay, nakalimutan natin idikit, baby. So, ayun. Sa mga naghintay sa Sibakot, papunta na po kami dyan. Pasensya na, matagal. Takbong Chabi lang po kami. Iwas pagalitan ng aming magulang. So, ayun. Update na lang ulit kami, guys. Anong plano mo? Di ko alam, baby kung... Ay, sige lang. So, dito na tayo, Brad. Brad na naman, nahawa akong Brad. So, dito guys, habang traffic. Good luck. So, ayan, Brad. Ng Brad. So, ayan guys, di ko alam kung nasa na kami. Basta nakalampas lang kami ng Libmanan. Ayan, ngayon, sobrang haba ng traffic. Baka may inaayos ng kalsada dito or what. Wala tayong magagawa kundi dumaan dito sa rough road. Kasi di tayo pwede mag-counter flow. Baka may kasalubong tayo, nakakahiya. Alam niyo naman, di tayo sanay mayroon tayo naka-compromise. Di kaya ng iba dyan na naka-shark decals. So, wala siyang pakialam kung may makompromise siya or what. Tingnan natin kung ano meron. Di talaga namin alam kung ano meron. Walang usad! Ano ba yan? So, yan, umuusad na din naman, guys. May kipagsabayan na tayo. Hindi ako makakapasok. Nakita mo, hindi ako pinapalusot nitong car. Thanks! So, tingnan natin guys kung ano meron dito. Baka talaga yung kalsada lang na inaayos. Pwede ba mag-counterflow dyan? Wala akong nakikita eh. Yan, medyo mahaba-haba guys. May kahabaan. Pero, pasok tayo. It's a blind spot. Yung signal light pa ako. Mali pa yung signal light. Ayan guys. Ang haba nito. Konti yung ano lang to eh. Puto na may sumalubong na bus. Dadagdag pa sa traffic tong mga nag-counterflow. Uy, ang haba nito. Haba ang truck na to. Bakit? Anong meron? Dito pa lang sumasakit na ang katawan ko dahil sa rough road na nadaanan natin. Na maturumpas tagkawayan. Ayoko mag-counterflow, baby. Pero kung gusto mag-counterflow, kaya mo na. O kasi I cannot eh. Nakukonsensya ako lalo na sa lugar na to. Ay! Sige na. At tapos update mo na lang ako. Saan ka na? Sa kabila ka? Sige lang. Andiyan ka na? Saan ka ba? May kasalubong mo ba ako? Naiya ako eh. Sa unahan ka? Oo. Nag-counter-flow pa rin ako. Update mo ako. Ganyan. Clear. Nasa kurbada na ako eh. Sige. Clear pa rin. Sige. Clear pa ba yan? Clear pa ba? Clear pa rin. Nasa likod mo na ako. Hindi. Sige lang. Diretso lang. Ano? Clear ba? Clear pa ba? Hindi kita nakikita. Pero papasok na ako. Andito sa sa kalagitnaan ng downhill. Tapos nasa left ako eh. Nakikita ko tong mga car pero parang ubos na yung car. Asan ka? Ano, may kasalubong ba? Nakita kita. Halikod mo na ako. Saan ka punta? Kasya na ba yan? Anong paano dyan? Status? Sa likod mo lang ako. Oo. Kinakabahan ako nung sa ano. Nung kaninang pasalubong. Kinakabahan pa rin ako hanggang ngayon sa counterflow. Siyempre lang ako idea, di ko nakikita eh. Tapos sunod-sunod sila. Wala ka man lang masilipan. Ganun. My God, ang haba guys. Ba't kaya traffic? Pari ko. Gokti baby. Oh, huwag ka nang gumalaw kuya.
Kuya, wag kang gumalaw ah. Kuya, please, wag kang gumalaw. Nagmamakaawa, no? Si Pokot na ba to? Put... Si Pokot na ba na to? Kinakabahan ako eh. Sige. Tapos ito. Bala ka dyan. Bala ka dyan. Bala ka dyan. Bala ka dyan. Uy, God. Ang ano dito, lubak. Shot. Ano yun? Ba't ano, mabagal sila? Nag-go na. Malubak pa rin dito. Uy, God. Sana all, kuya. Kaya mo yan. Ay! Barbie, sabi ko na. Sobrang traffic. Buti na lang talaga, nakamotor tayo eh. Makintulong din nakamotor lang, pwede mo masingit-singit. Mag-ano lang tayo, diet na lang tayo. Hindi kung doon lang naman ang traffic, useless pa rin kahit na mag-diet tayo. Hay, nako guys, as in, kinakabahan ako ta. Ayan, baka pagdating natin ng Sifokot, pahinga ako ng konti, matanggal lang ng kaba. Kabado ako eh. Ito na ano, to Petro na to? Ito na ba yun? Ito to, di ba to? Ito na to? Petro na tayo. Mabay ka lang saglit ha. Ouch. Later that same evening. Kung na lang. Kaya naman pala nagbubusina siya kasi wala na, defected na yung ano niya, yung busina niya. So, yun guys, ngayon ay kami babiyahe na and naayos ko na din ng aking auxiliary light. Kahit paano, kahit hindi siya perfect, basta gawa natin ang discard at hindi siya ganun kagalaw or nanginginig ba. Pwede naman siya ibiyahe, kaso ayoko nga i-risk kasi baka malaglag na lang basta-basta, diba, sayang. Mahal pa naman. Nawala na kasi yung isang tornilyong nagsasuporta. Alam niyo naman, kapag mag-isa na lang, hindi ganun ka-tibay. Yeah, parang relasyon. Humugot na naman. So, ayan, diyan na kami ulit. So, meet up or second stopover namin. Bandang Atimonan. Bahala na kung re-recta pa rin ba kahit hating gabi na siguro kayo makarating. Eh, you know naman, medyo creepy ang lugar. Kaya, pag nilay-nilayan na pag nilay-nilayan natin, mahirap na. Baka na naman. So, yan guys, update na lang ulit ako.